Sunset. Isa mo! Alwat na ba mong mga Lagyan mo yan! Alwat na ba mong mga Habang kapitan mo yan ngayon, teterak ko. JA Mix Vlog, mega shout out. Thank you for dropping by. Solome! Kapagal na pa mo. Locker niya pamunta. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang po mo. Ano? Yan? Kaya kasi kung itong pating eh. Diyan kami pinagkita ko. Pinagkita ko po. Eh, naus. Ako kasi yung mga tulang ko. Lusak yan. Hindi. Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin na customer ano. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Alwat na ba mong mga Lagyan mo yan! Habang kapitan mo yan ngayon, teterak ko. Solome! Kapagal na pa mo. Locker niya pamunta. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang po mo. Ano? Yan?
Pinakasig mo itong patingi. Tsaka may pinyageta ka. Pinyageta ka po. Ay, Laos. Ako kasi yung mga tuban ko. Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Alwat na ba mong makakain? Lagyan mo yan. Habang kapita mo yan, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokor niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Hayaan po mo. Ano? Yan? Pinakasig mo itong patingi. Tsaka may pinyageta ka. Pinyageta ka po. Ay, Laos. Ako kasi yung mga tuban ko. Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea.
Isa mo! Alwat na ba mong mga Lagyan mo yan. Tangki ka. Habang habita mo yan ngayon, teterak ka. Ha? Salome! Kapagal na po mo. Nokor niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Naman. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Okay. Okay. Ha? Yes, yes. Oh. Ano? Yan? May asik mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko. Pinyageta ka po. Hey, Mouse! Ako kay yung mga tuloy. Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Alwat na ba mong mga Lagyan mo yan. Tangki ka. Habang habita mo yan ngayon, teterak ka. Ha? Salome! Kapagal na po mo. Nokor niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Naman. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Hayaan po mo. Okay. Ha? Yes, yes. Oh. Ano? Yan? May asik mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko.
Hindi may kita ka po. Ay, mouse. Ako kaya naman ito. Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Aluot na ba mong mga Lagyan mo yan. Habang habitan mo yan ngayon, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Lokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Ha? Sige. Oo. Ano? Yan? May kasig mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko. Pinyageta ka po. Ay, mouse. Ako kaya naman ito. Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea.
Isa mo! Aluat na ba mong mga eh? Lagyan mo yan. Habang hapitan mo yan ngayon, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang po mo. Ano? Yan? Kaya kasi kung itong pating eh. Diyan kami pinagkita ko. Pinagkita ko po. Eh, ikaw. Ako kaya naman ko ba? Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat, kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Aluat na ba mong mga eh? Lagyan mo yan. Habang hapitan mo yan ngayon, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang po mo. Ano? Yan? Kaya kasi kung itong pating eh. Diyan kami pinagkita ko.
Hindi may kita ka po. Ay, Daos. Ako kaya naman ko. Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat, kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Almot na ba mong mga Lagyan mo yan. Habang kapita mo yan ngayon, teterak ka. Solome! Kapagal na pa mo. Lokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang po mo. Ano? Yan? Kaya kasi kung itong pating eh. Saka may pinagkita ko. Hindi may kita ka po. Ay, Daos. Ako kaya naman ko. Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat, kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset.
Isa mo! Kalwat na ba mong mga Lagyan mo yan. Tangka. Habang kapita mo yan, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Ha? Yes, yes. Oo. Ano? Yan? Kaya kasi mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko. Pinyageta ka po. Eh, knows. Ako kaya naman ito. Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat, kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Kalwat na ba mong mga Lagyan mo yan. Tangka. Habang kapita mo yan, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Ha? Yes, yes. Oo. Ano? Yan? Kaya kasi mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko.
Hindi may kita ka po. Eh, ikaw. Ako kaya nga ako ba? Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Maluwat na ba mong makakain? Lagyan mo yan. Habang kapita mo yan, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokor niya pa munta. Ganda yung sunset guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Ha? Sige. Oo. Ano? Yan? Kaya kasi mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ako. Pinyageta ka po. Eh, ikaw. Ako kaya nga ako ba? Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea.
Abang kapita mo yan, teterak ka. Ha? Salome! Kapagal na pa mo. Lokar niya pamunta. Ganda yung sunset guys. Naman. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Okay. Ha? Yes, yes. Oh. Ano? Yan? May asik mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko. Pinyageta ko. Pinyageta ko. Eh, ikaw. Ako kay naman ko ba? Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat, kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Maluwat na ba mong mga eh? Lagyan mo yan. Habang kapita mo yan, teterak ka. Ha? Salome! Kapagal na pa mo. Lokar niya pamunta. Ganda yung sunset guys. Naman. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Okay. Okay. Ha? Yes, yes. Oh. Ano? Yan? May asik mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko. Pinyageta ko po. Eh, ikaw. Ako kay naman ko ba?
guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Baka mo Lagyan mo yan. Habang kapitan mo yan ngayon, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda ng sunset, guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang mo. Ano? Yan? Pinasig mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko. Pinyageta ko po. Eh, ikaw. Ako kaya naman ito ba? Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Aluot na ba mong Lagyan mo yan.
Habang habita mo ngayon, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda yung sunset guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang pumuk. Kaya kasi mo itong pating eh. Diyan kami pinagkita ko. Pinagkita ko po. Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Aluwat na ba mong makakain? Lagyan mo yan. Habang habita mo ngayon, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda yung sunset guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang pumuk. Kaya kasi mo itong pating eh. Diyan kami pinagkita ko. Pinagkita ko po.
ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat, kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Alwat na ba mong makakain? Lagyan mo yan. Habang kapita mo yan, teterak ka. Solome! Kapagal na pa mo. Lokar niya pamunta. Ganda yung sunset, guys. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Kaya po mo. Ha? Oh. Ano? Yan? May kasing mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ko. Pinyageta ka po. Eh, Naus. Ako kaya naman ito ba? Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat, kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Alwat na ba mong makakain? Lagyan mo yan.
Tangka. Habang habita mo ngayon, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Naman. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Ha? Yes, yes. Oo. Ano? Yan? Kaya kasi mo itong pating eh. Diyan kami pinagkita ko. Pinagkita ko po. Eh, ikaw. Ako kaya naman sila. Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, no? Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium ha, sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Isa mo mong eh? Lagyan mo yan. Tangka. Habang habita mo ngayon, teterak ka. Salome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Naman. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Ha? Yes, yes. Oo. Ano? Yan? Kaya kasi mo itong pating eh. Diyan kami pinagkita ko. Pinagkita ko po. Eh, ikaw. Ako kaya naman sila.
ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Maluwat na ba mong mga Ano yan? Habang kapita mo yan, teterak ka. Solome! Kapagal na pa mo? Lokar niya pamunta. Ganda ng sunset, guys. Bigyan mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Ha? Oh. Ano? Yan? Kaya kasi kung itong pating eh. Kaya may pinagkita ako. Pinagkita ako po. Eh, ikaw. Ako kaya naman ito. Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Maluwat na ba mga Sagyo na yan.
makakita mo yan, teterak ka. Ha? Solome! Kapagal na pa mo? Lokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Naman. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Okay. Bakit, ha? Sige, sige. Oh. Ano? Yan? Kaya kasi mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ka. Pinyageta ka po. Eh, ikaw. Ako kaya mga tuba. Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalon, no? Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, sa dagat. Kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Maluwat na ba mong mga Lagyan mo yan. Habang kapita mo yan, teterak ka. Solome! Kapagal na pa mo? Lokar niya pamunta. Ganda ng sunset guys. Naman. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Hayaan po mo. Okay. Bakit, ha? Sige, sige. Oh. Ano? Yan? Kaya kasi mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ka. Pinyageta ka po. Sige na. Ako kaya mga tuba.
sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Anot na ba mong mga Lagyan mo yan. Habang kapitan mo yan ngayon, teterak ka. Solome! Kapagal na pa mo. Nokar niya pamunta. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Kaya ang po mo. Ano? Yan? Kaya kasi kung itong pating eh. Diyan kami pinyageta ko. Pinyageta ko po. Eh, ikaw. Ako kaya naman ako ba? Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea. Sunset. Isa mo! Anot na ba mong mga Lagyan mo na yan.
makikita mo yan, tetera ka. Salame! Kabagal na pa mo. Loker niya pamunta. Sunset days. Sige mo yung pangunakan mo. Yan. Tayo. Kaya po mo. Ha? Yes, yes. Oh. Ano? Yan? Pinasig mo itong pating eh. Tsaka may pinyageta ka. Pinyageta ka po. Eh, Klaus. Ako kaya natin dyan. Yan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan nyo yung dolphin, lakas tumalan, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium, ha. Sa dagat, kailangan sarap panoorin talaga. Sunset. Red Sea. Red Sea.